May ginawa ako dito sa sa aking camera. 4K Iken action camera. So nilagyan ko siya ng external microphone. Nilagyan ko siya. Wala talaga siyang external. Ako lang ang naglagay. Kaya ngayon, tama-tama palabas ako. Testingin ko kung malinaw siya. At saka kung malinaw ang kanyang audio. Malalaman natin yan ngayon. Pag maganda to, comment kayo dyan sa baba. Tapos ipapakita ko yung kung paano ko siya ginawa. Comment kayo dyan sa baba ha. Oops, bawal overspeeding. Siya nga pala, mga boss, hindi nyo alam. At hindi nyo pa nga alam. Ang buli na nga pala na rin mga boss ay iba nyo naman. Aba, insay. Kasama na yan sa pagbili ko. Ano na siya, kompleto na. Wala ka nang gagalawin. Gagamitin mo na lang. Sasakyan mo na lang. So, yeah. Masasakyan ko nga. Okay, let's go. Casting. Okay ba ang audio dyan? Okay po ba ang audio natin? Oh, okay. Ay di gamitin natin ito. So ayan mga boss. Ito yung quality nung sarap muna natin ang ating salamin. Hindi ako tatawid. Medyo kamusta po ang quality? Good po ba sa inyo yan? Pag good, edi magpapatuloy natin ang paggawa ng external microphone. Iken 4K action camera. Nabili ko lang siya kasama nitong helmet. May kasama na action camera ng helmet. Kaya medyo kajakpat yata ako dito sa helmet nito. Kasi yung presyo ng ng 4K action camera ay presyo na nung helmet. Kaya halos doble yung presyo. Parang bigay na nga lang yung yung helmet. Camera lang ang aking binili. So ayan. Kayo na lang ang humusga kung ano man ang nakikita nyo sa quality ng aking camera, pati sa audio quality. Okay po ba sa inyo? Nakikita nyo po ba yung motor na yun? Malinaw po ba? Yan ang tanong. Yan ang mga tanong na pwede nating sagutin kung tayo ba ay pwede nating gamitin tong action camera na to. So andito na tayo sa papasok ng company. Turn left, right. Nasa 5 na tayo. Hindi na 5.
Lima Technology Center. Yan. So, ang gamit nga pala natin ngayon mga boss ay Yamaha FZ. Kaya video malaki-laki ang ating dalang motor. Dinala ko yung aking FZ. Ang gabi naman siya eh. Ayaw ko kasi siyang dalhin ng ano. Ayaw ko dalhin sa araw dahil pagka uminit, mabibilad lang siya sa parking. So, paniwalang ano eh. Paniwalang bubong yung parking. Kaya dinadala ko lang siya pagkapang gabi, pero pag ng araw never. Ang dinadala ko yung isa yung aking Star X Motor Star, pang anini, pang harabas na yun. Kaya si Tuesday ang aking ginagamit, ang aking pang motovlog na pangkalapan. Diba? Kamusta naman ang aking motor para sa inyo mga boss? Okay ba sa inyo ang motor? Ang ating motor? Sana okay. So kaya tayo nandito dahil sa testing ng ating mic. Mali talaga ako. Ang pag-testing ng ating action camera. Yan. Tapos ang audio ng ating action camera. Oops, bawal overspeeding. Siya nga pala mga boss, kung hindi nyo alam, kasi hindi nyo pa nga alam. Ang busina nga pala na rin mga boss, ay iba nyo naman. Aba, inside. Kasama na yan sa pagbili ko. Ano na siya, kompleto na. Wala ka nang gagalawin, gagamitin mo na lang, sasakyan mo na lang. So yeah, masasakyan ko nga. Medyo kinondisyon ko lang siya ng bahagya. Oops, bangking ng konti. Kinondisyon ko siya, gawa ng stock siya. May-ari ay Seaman. Shout out kay Sir Carlos Tinglasan ng Agoncillo, Batangas. Talaga naman lagi na sinashout out. Siyempre naman special yun eh. May-ari ng motor na to. Huwag ka mag-alala boss, itong motor na ito ay mahal ko. Tulad ng pagmamahal mo dati. Tulad ng pagmamahal mo ito nila. Diba? Ganun tayo eh. Dahil kailangan natin pahalagahan ng ating gamit. Hindi yung pagkagamit na ng gamit. Kasi buhay natin ang dinadala nito. So ayan, dito na ako sa gate ng company. Ayan. Gusto kaya ang audio. Morning sir. Ganito din kasi ang motor mo eh. Paano mo ito? Thank you. Aray ko. So, ayan. Okay. Successful. Kamusta naman mga boss ang ating biyahe? Right. Hindi na tayo. May ano natin endingan to. So thank you so much mga boss sa panonood ng video ito, and if you like this video, please like and share at mag-subscribe na din kayo para kayo ay ma-notify pagka ako ay merong bagong video. At
Comment nyo na din kung nagustuhan nyo ang video ito o kung meron pa akong kailangan i-improve sa paggawa ko nito. Manang ito ay testing lamang para malaman ko kung okay yung ginawa kong paglagay ng external microphone. Salamat! Bye!